Ha? Ay, ito. Uy. Sir ni. Oo, sir. Diyan ako. Ah, thank. Okay. Diyan ako. Alright. Kaya na ulit tayo, pabalik na. NANI?! Checkpoint. Paano po, Del Gallego? Ligo-ligo. Ah, Ligo ka. hindi po, taga dyan, Haragay. Yan, sa laot. Oo, saan ba yun? Sinja. Sa laog pala. Uy, Sir ni. oo, sir. Ha? Sinja mo. Ay, ito. Ang boom niya ay papagdaan dito. Wala na lamig. Ay.
tayo. Ang baho. Amoy, baboy. Go. What? May tricycle. Okay. Okay. Nung pinalitan ko ng sprocket na 32, bumilis. Nadagdagan ng 10 kilometro per 10 kilometer per hour. Nadagdagan. Sa gitna eh. Alright, illegal ligo na tayo. Illegal ligo na tayo. Marami pa. Woo! Sabi sa akin. Sakay mo na boy. Oh, balik tayo. Tulad ka lang. Boy. Ganon. Mahal mo. Umulan na naman po. Yeah, umulan. NANI?! Marami pong ginagawa dito. Dahil pa Bicol, maraming ginagawa. Mula nang pa Manila ako balik-balik, walang pag-uwi ko na walang ginagawa. Dito talaga. Bundok kasi bundok. Kasi yung mga agot siguro ng kahoy, madaling masira yung kalsada. Dito na ang checkpoint papasok ang Bicol. Checkpoint yung mga gate pass.
may mga quarantine area din dito sila. Quarantine facility. Pagpa Manila, diretso na. Pero pag pa Bicol, haharangin ka dyan. I-check yung mga ano mo, mga requirements mo, travel pass. Lalagyan lang ko na umot. Umot nandun, bandang yun, sa kanan. Pwede pa man yata, pwede man. Ayun. Marami tayo sa Lopez. Lopez ka ba? Lopez? Marami tayo sa Lopez. Lopez. Gumata pala. Malapit ka tayo sa Gumata. Panubat na ba? Panubat na ba? Malapit na tayo sa Gumata yata. Gumata? Saan makataw doon ang takbo? Basa-basa ang tagada. Wala tayo sa may front. Wala tayo bawa. Nakahagod doon. Kami, dito na tayo. Manila, 248 kilometer. So we go here. Santa Lucina, Lucina, ano ba? Lucina, ha? Santa Elena. Okay, just mabalas po. Sendo ka boss. Kalawag to Bicol boundary na tayo. Yoho! Saan? Saan tayo? Ayan, Camarines Sur. See it? See it. Tara na. Abala tayo. Matay. Lagi ba ito? Wala na pala kung gas. Okay, Lopez na tayo. Ay, dako. Ay, dako. Yun, makakabilo ng konti. Ang tricycle. Yun, makabilo tayo. Ang igit mo yan. Kaya tayo nagkaputi, saka ang init. Arurut. Nakanyari mo kay Bertie. Alright. Matulog na ang puwet ko. Matulog na ang lubot.